Hello, welcome to Pinoy Codes, Tagalog tutorial for programming on HTML. So, ngayong umaga po, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng mga header, paragraph, list, comments, at colors and div tag. So, dating gabi po, kung matatandaan nyo, pinakakailangan natin gamitin ngayon, pansamantala is Notepad. So, dahil meron na tayong index sa picture, nagawa naman tayo ng isang article or isa pang page na pwede natin tawagin na news. Okay? So, unang-una po, HTML tag, then inyong head, followed by title, news page. Okay. Close natin po yung ating head and body. Okay, unahin po natin yung header. So, ang header po natin is nag-range from H1 hanggang header 1 hanggang header 6. So, lagay ko lang po lahat ng header para makita nyo yung tsura. And so, header 1, header 2, header 3, header 4, header 5, header 6. So, dating gawin po, save natin siya desktop as news.html. Save as type po, ganyan sinasabi ko palagi, or files. Dito na po si news, bubuksan na po natin si news. Okay, kung mapapansin nyo, habang patas ng patas yung number ni header, mas lumiliit po yung ating font. Ganyan po talaga yung ating set ng headers. Okay, so close ko lang po to. So yan po yung header. Pinaka-importante po palagi header 1. So lagi po yung dapat meron sa isang page natin, no? So gagawin ko po, tatanggalin ko muna yung iba and papakita sa inyo para gumamit naman ng paragraph. So for example, New Year 2020 paragraph. So P po ang gamit na tag sa ating paragraph tag. So example, maglagay tayo ng ating content. New Year 2020 sina lubong ng ingay at maliwanag na mga yan. Kailangan nyo po siyang terminate gamit ang or end tag na P. Kung gusto na naman ng isa pa, pwede naman po. So, sabihin na lang natin na ang mga Pilipino ay nagdiwang ng bagong taon ng saya at masigla. Okay, pero dito sa pangalawang markup natin, gagamit tayo ng alignment. Ang attribute ng mga natin, gagamit tayo ng style. Okay, ang style po, ito po yung magbabago ng estilo ng paragraph.
So, gagawin ko dito, gagamit ako ng style na X-align. Okay, ang gagamitin ko naman ay height. Okay, makikita po natin ang yan dito. Save natin para makita natin kung nangyari. So, makikita nyo po, ito yung header, ito yung paragraph, ito naman yung ating paragraph na mayroong attribute na style na may property na X-align under na height. So, babaguhin natin to, or pwede naman gumawa pa tayo ng isa, style, and text, align, center. So, default po niya is left, no? Wala kayong nilagay. So, example is mga bagong taon na gamit paniniwala. Okay, sample text na naman po yan, no? Wala na akong maisip. So, lagay natin yan as center. Siyempre, Pilipino tayo, alam naman natin ibig sabihin ng center. So, gitna. So, pagbukas po natin to, okay. So, hindi lumabas yung gitna. Kung makikita nyo, nagkamali po ako ng type. Na-misspell ko po. Okay. So, New Year, this walang attribute. May attribute, property niya is text align na right, text align center. Okay. Tapos nun, pagkatapos niyang paragraph alignment natin, pwede man tayong gumamit ngayon ng list ordered. Okay. Pwede man tayo, bago yan, lagay tayo dito, mga pagkain sa bagong taon. Okay. Yung sabi natin list, yan po yung listahan. So, unang gagamit natin is ordered list. Pag sabi ng ordered list, may numero po. Gamit po tayo ng OL. Ibig sabihin na ordered list. Okay po. So, kailangan po natin yung isara gamit ang OL. Sasara po natin siya gamit ang OL. Okay, kapag close natin yan, lahat na gusto nyo ilagay na sa listahan nyo, kailangan gumamit ng LI, which is yung list natin. So, for example, naunguna po sa mga handa ng mga Pilipino ay lechon. Kailangan nyo po siyang isara palagi gamit yung end tag ng list. So, susunod naman, hindi po nawawala ang tikoy. Medyo, tapos, bilog na prutas. So, titignan natin kung ano ang kinalabasan ng ating ordered list. So, buksan natin ang news. Kung makikita nyo, may numero po. 1, 2, 3. Pero kung titignan nyo po yung pinagawa natin, wala siyang numero. At magdadagdag po kayo, bibilangin niya po yan. So, magiging pang-apat na po yung aking huling itadagdag. So, ano bang huling itadagdag? Ang pinaka-paborito ng lahat. Siguro. Okay, spaghetti. So, pagkatapos yan, pwede naman tayong gumawa ng unordered list. Ano po ang gamit ng unordered list? Unordered. Ibig sabihin po, wala pong numero.
So, magkakaroon lang po siya ng bullet o kaya tuktok. So, pwede po tayo maglagay ng Coke, mga inumin natin. Pero mas maganda maglagay tayo ng bagong paragraph. Mga inumin. So, bagong taon. Coke. Ano pa bang alam nyo? Sprite. Hindi pa ako endorser. Mountain Dew. Ito masarap to. Ano pa ba? Royal. Ito po yung soft drinks na mga may sakit dati. So, let's see. So, news. Okay, mga pagkain ng bagong taon at mga inumin sa bagong taon. Kung makita nyo po, wala pong numero kasi unordered siya. Okay. So, next natin is comments. Para saan po ba ang comments? Ano ba yung pwede nating paggamitan sa comments? Okay, mga comment naman is mga pwede natin ilagay na hindi lalabas dun sa ating website. So, for example, maglagay dito ng litrato. Okay, so kadalasan ng comments is mga tips or mga to-do na kailangan yung gawin. Sa mga website kasi marami namang hindi tapos, so kailangan rin gumamit ng comment. So pwede ka din maglagay dito na, for example, dito. Ang paggawa ng comment ay less than sign, exclamation, then dalawang dash, at yung comment mo. Maglista ng mga pagkain na alam mo. Tapos, close natin to, dalawang dash, tsaka greater than sign. Wala na pong exclamation dun sa dulo. So, save lang natin. Okay, close natin to. So, makita nyo po, wala yung ating comment. Okay? Wala yung ating comment kasi isa lang po siyang comment. So, kapag in-open mo ulit yung notepad mo, at least meron ka ditong mga komento na pwede mong mabasa. Pinakamabisa itong mga komento na ito. Kunwari, magtatrabaho kayo, dalawa kayo nagagawa. So, kung ikaw ay pang umaga sa trabaho at meron kang mga komento, mababasa to ng susunod sa iyo at pwede niyang ituloy. Magkakaroon siya ng idea paano yung gagawin, paano yung mga itutuloy nang hindi mo sinasabi. Okay? So, next naman is colors at saka div tag. Yung div tag is madidiscuss natin maya-maya. Which is division. So, una natin gagawin ngayon is kulay. Kukulay tayo. So, bago tayo magkulay, mas magandang gumawa tayo ng division. O, div. At hanggang dito sa baba, div. Lalagyan natin yung division. So, ganun din dito. Division hanggang dito. Okay. So, pag gumawa po kayo ng division o div tag, gumamit ng div tag, pinag-ihiwalay niya po yung lahat ng andito at lahat ng andito. Save natin. Tignan natin kung ano itsura. Wala kayong makitang kakaiba. Okay. Pero kapag gumamit na tayo ng kulay, okay, so gagamit tayo ng style na property.
style, background color red. Sorry. Ito naman style, background color blue. Save natin. Yan po siya. Okay. So, background color niya is red tsaka blue. Okay. Para naman sa text, kung gusto nyo palitan yung kulay ng text, pwede tayo maglagay pa ng blue. Lagay lang kayo ng semicolon. Then, color. Pwede kayong gumamit ng white. Dito man, pwede kayong gumamit ng red. Save natin. Nakikita nyo yan. So, yan po yung ating colors. So, hanggang dyan na lang muna. Ito po ang ating 5 na ating topic ngayon. Pahabol lang lahat po ng gusto nyo lagyan ng kulay, color, red. Red. Okay. So, next video po, comment nyo lang po kung anong gusto nyo next video, then gawin ko po sa abot ng makakaya.